Alright. What's up guys? I'm Liana and I'm with Rans Kyle! Welcome to na. Hi! Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking main channel. Like kami ka din at my second vlog channel. Like kami ka din. Gusto mo yan! Check na check. Check na check! What's up, YouTube? I'm Liana. I'm Andrew. And we are The Andrew. Hey guys! So, ayan, welcome back to our channel. And for today's vlog, as you can see sa ating title, we're going to imitate famous intro ng mga YouTuber. Local YouTubers. Dahil marami nang gumagawa nito, so why not? We try, okay? Meron kami ditong nilistang 5 YouTuber lang, 5 lang kasi try lang namin, di ba? Kasi medyo mahirap best yung kanilang mga intro, no? So, sisimulan na natin. Unahin namin ang Hey! Rans and Liana Vlog Season 2. Okay, so papanoorin na namin siya. Rans and Liana. What's up guys? Next year not with Rans Kyle! welcome to Rans and Liana Vlog Season 2. Okay na? Siyempre ako si Rans. I know, si Liana. Okay, so gumawa na rin ako ng aming babasahin. So, hindi ako masyadong ready. Okay, so ayan na. Rans and Liana Vlog Season 2. Where are you? Ayan. What's up? What's up guys? Liana here. And I'm with Konon, Rans Kyle. Tapos sabay tayo. Welcome to Rans and Liana Vlog Season 2. Sabay tayo, di ba? Wait lang. Sabay tayo dun sa Rans and Liana, di ba? Welcome to. Ako mag-isa doon sa welcome to. Nantok na kasi best 10:30 na ng gabi. 1, 2, 3, go! What's up guys? I'm Liana and I'm with Rans Kyle! Welcome to our Rans and Liana Vlog Season 2. Welcome to ulit 1, 2, 3. What's up guys? I'm Liana and I'm with Rans Kyle! Welcome to Rans and Liana Vlog. Rans and Liana Vlog. Again pa, mga tanga! Isa pa, 1, 2, 3, go! What's up guys? I'm Liana and I'm with Rans Kyle! Welcome to na. Again. Welcome to. Oo nga. Welcome to lang. Kaya nga, 1, 2, 3, go. What's up guys? I'm Liana and I'm with Rans Kyle! Welcome to Rans and Liana Vlog Season 2. Ano daw? Ayun na nga guys, no? Medyo mahirap siya. So, yung pangalawa namin, here is si Jamil. Okay, si Jamil. Alright, what's up mga kaigan? At yun na ngayon mga kaigan, panibagong araw, panibagong katarantaduan na naman mga kaigan. Yun lang. Okay, so andito na siya. Alright, what's up mga kaigan? At yun na nga yun, panibagong araw, panibagong katarantaduan na naman mga kaigan. Wala na yung Oo nga, yun sige. na nga. Oo, 1, 2, 3, go. Alright, what's up mga kaigan at panibagong araw at panibagong katarantaduan na naman mga kaigan. 1, 2, 3, go. Alright. 1, 2, 3, go. Alright, what's up mga kaigan? Panibagong araw, panibagong katarantaduan na naman. Binibilis mo masyado eh. Mga kaigan. Ulit. 1, 2, 3, go. Alright, what's up mga kaigan? Panibagong araw, panibagong katarantaduan na naman mga kaigan. Ahu! Ano ahu? Okay, Mga so mandirigma. mga mandarigma. Isang ahu naman. Isang au! Okay, so yung next naman natin, si V. Cortez. V. Cortez niya. Okay, so nandito Hindi na si... madali lang yan. Hi mga baby! So, left mo na. Right yun, right. Right? O sige, whatsoever. O go. 1, 2, 3, go. Hi mga... 1, wait lang. Dito 1, 2, 3, go. Hi mga babies! Okay, so... Check na check! Check na check! Okay, so pang... Uy, pang clear. Kong So, TV. oo nga. So, Kong pang-apat TV naman. namin si Kong TV. So, yun pa, no? Yun, ganon. Ito siya. So yun po, what's up sa inyo mga paa? So, Yun lang.
So, yun po, no? What's up sa inyo mga paa? So, yun po, ano? Sino sabi niya? What's up sa inyo mga paa? Tayong dalawa. 1. So, yun po, no? What's up sa inyo mga paa? 1, 2, 3, go. So, Ikaw muna, tapos ako. sabihin ko. Ikaw, paano? Oh, sige, 1, 2, 3, go. So, ayun po, ano? What's up sa inyo mga chicken feet? Hindi. Ganda. So, yun po, no? What's up sa inyo, mga paa? Okay na, so last na namin oh my God, itong pinakamadali, besh. Si Lloyd Cadena. Woo! Pinagpapawisan na ako, wala pa man. This is it na, guys. Hi! Huwag mong kalimutan subscribe sa akin main channel Lloyd Cafe Cadena to my second vlog channel Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para ma-update ka sa kanya every upload, i-click mo notification bell, subscribe button para bangga na! Gusto mo yun? Gusto ko yun! Sino magsasabi nito? Tayong dalawa, tig-isa tayo. Sabi mo, di ako muna. Oh. Hindi, tayong dalawa dito. Sabay na tayo? Oh. Ito nga yung kopya ko. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel. Hindi, ayan, mabagal muna. Wait, tanggalin na yan. So, mabagal muna yan. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, to my second vlog. Second vlog channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo na notification bell, subscribe button para bongga na. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Check na, check. Check na, check! Okay na. 1, 2, wait, hindi natin nababasa eh. 1, 2. Medyo mahaba-haba. Oo nga, medyo mabilis din siya ng konti. Bilisan namin ng very, very light hanggang go. 1, 2, 3, go. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, at my second vlog channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para ma-update ka sa aking mga every upload, i-click mo na yung notification bell, subscribe button para bongga na. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Send kami niya, besh. Isa pa. Hindi, isa pa. Hindi. Isa pa. Ako muna. Try ko muna isa, ha? 1, 2, 3, go. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, to my second vlog channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para Gano'n ma, dito na. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, to my second vlog channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para ma-update ka sa aking mga every upload, i-click mo na yung notification bell, subscribe button para bongga. Gusto mo yan? Gusto ko yun. Ganun po, besh. Pero last. Ito talaga yung pinaka-challenging, ano. Okay, so 1, 2, 3, go. Hi, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, to my second vlog channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo na notification bell, subscribe button para bongga na. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Okay na yan. Ang saya-saya, nagawa ko siya. Ay, may try na isa pa? Hindi, okay na yan. Okay, so, ayun lang guys yung aming video for the day. And, nag-enjoy ka ba? Okay, nag-enjoy siya. So, yun, nag-enjoy naman kami kahit na mabilis ang vlog lang ito. And, shoutout sa mga YouTuber na napili namin. And, napakahirap bash ng inyong mga intro, ano? By the way, nag-enjoy po kami. Again, so, kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe! like and share. Okay, so, we'll see you on our next video. Bye!